Silosa si nanay. Si Wanda, si Snow. Wala, lapat eh. Silang magkasama eh. Oh. Bibili ako ng ano. Anxiety and depression. Yung financial assistance is part of the AIC program of FWD, which is yung assistance to individuals in crisis situation. Wala pa sila. Tuloy na natin. Sino ka pang wala? Okay. 4 pa lang tayo. 4 pa lang. Sino ka pang wala? Betul pa sila. Pwede na tayong mag-start, ma'am? Sarah, Rochelle, Romelit, mag-start na tayo, okay lang? 4 lang ata tayo po. Ay, si Annie pala. Ayun, may pumasok na. Si Frank. Okay, pwede. So, dito na tayo. Pillow, check this. Small. Maybe other nurse. Okay, we check. Thank you. So, pwede na po tayo. Okay na? Game na tayo? Game na. Yung pressure ulcer, or ito yung sinasabing bed sore, occur when pressure on this is in the area of local tissue necrosis. Sabihin, pag walang circulation yung ano natin, yung skin natin, doon nagkakaroon na ng necrosis. Ang una nagiging siya, blister siya, brown muna siya, tapos naging blister, hanggang mamaya nagiging
nagiging necrotic na siya kasi wala na siyang wala nang circulation ng blood na pumupunta sa area na yon, kaya na na siya, nagiging bed sore. Occur most commonly, often in a bony prominence and external surface. Katulad na sinabi ko, dito sa may bandang sacrum natin, sa may bandang puwet natin, sa may paa, sa mga joints natin doon. May be caused by shearing of force is applied downward, forward on tissue beneath of the skin. When a patient is lied down on a chair. Usually, ito kasi pag yung pasyente, sa isang position na nakatagal, hindi siya na nataturn to sides, ito na yung ang pinaka niya, end result, yung pressure ulcer. Ganito sa parte niya, ganito ang itsura ng ng pressure ulcer. Ganyan yung pressure ulcer ng pasyente ko. Yung pangalawa. Ngayon? Ay, yung dalawa. pangalawa. Oo. Ang lang naman ito, ang gawin mo, i-turn to side mo siya. Maganda nga pag napahanginan mo siya para matuyo yung skin niya. Once na matuyo yung skin niya, hindi siya lumalaki. Pag once nabasa kasi ang skin natin, doon lumalaki yung yung pressure ulcer natin. Kaya ganyan. Tapos Pero ang ginagamot nila ma'am is honey pot. Honey. Okay naman. Lumiliit naman siya sa awa ng Diyos. Kaya lang problema kasi kinakamot niya, kaya lagi mo siyang babantayan pag gising. Oo. Maano kasi yan makati na masakit din kung minsan na. Kaya minsan naawa ako sa pasyente. Oo. Pagka sabi nung nag-aaral kami, once na may pasyente ka na ganyan, nung hinawakan mo, okay pa siya, wala pa siyang mga ganyan. Pero pag hindi mo siya, matagal na sa'yo, nagkaroon ng bed sore yung pasyente, sabing ganun ng poor ang nursing care mo, sabing ganun. Kasi hindi mo siya, tina-turn to side, hindi ka nagpapalit ng position ng pasyente mo, sabi nung namin, ng clinical instructor namin. Pero once na meron kang ganitong patient, ang pinaka-result lang ang pinaka-turn to side mo lang siya. Ang mas maganda pag nahanginan siya kasi natutuyo siya. Parang katulad din sa bata. Yung nakikita niyo yung bata na may walang leeg, tapos dun sa leeg namumula-mula na ganun din yun. Once nabasa siya, dapat pahanginan mo, matuyuan lang siya. Maganda na yung gagaling na yun. Ganon din ito. Pero may mga ina-apply din na gamot dito sa mga pasyente dito. Nabasa ko. Ito yung bed sore or decubitus ulcer, are localized area of necrosis of the skin and subcutaneous tissue produced by pressure. Once kasi na yung natin, yung katawan natin or any parts of our body na nagkaroon na siya ng necrosis, na siya, ang pinaka niya yung pressure, hindi nga siya na turn to side din. And what are the contribution of ko na ata ito. What are the sites? The heel, the elbow, the hips, the base of the spine. Ito yung kadalasan ng pressure ulcer natin. They often develop gradually but can sometimes form in few hours. Few hours lang yan pag napabayaan mo yung pasyente, especially yung mga elderly, yung mga matatanda na, madali siyang magkaroon ng pressure ulcer. So, dapat mabantayan natin yung pasyente natin. Pwede mo rin lagyan doon sa in-between ng ng thigh niya, lagyan mo ng unan. Din. Pero once na nilagyan mo ng unan, dapat tanggalin mo yung unan din, ipagpag mo siya, kasi once na matagal din yung unan, mainit na. So, dapat pahanginan mo rin o ipagpag mo, saka mo ilagay ulit. I-turn to side mo, saka mo ilagay ulit. Ito yung double done. Now, nursing diagnosis for problem of body movement. Ito may wrist injury tayo. Once na nagkaroon tayo ng hindi tayo na mismanage na yung body movement natin,
as a pasyente, hindi natin yung body alignment natin, magkakaroon ito ng wrist injury, impair of physical mobility, a risk of impaired skin integrity. Kadalasan pag humahawak tayo ng pasyente, pag hindi natin inayos yung movement natin at saka movement nila, ito yung mga risk factor na pwede nating magiging makuha din. Impaired walking, risk of impaired skin integrity, impaired physical mobility, risk of injury. Kasi pag hindi tayo nag-iingat din sa pagbuhat o sa bandang huli meron tayong sasakit ang likod natin, nagkaroon tayo ng fracture o kaya sa spine natin, low back pain. Tapos minsan may namamaga rin ng mga kadalasan kasi pagka malaki yung pasyente, bubuhatin mo, dapat i-encourage mo na tulungan din nila yung sarili nila or you have to ask help. Tapos, ganun din yung pasyente. Pag parating nakahiga, you have to encourage them to walk also na mag-out of bed sila. Kasi, pag hindi sila nag-out of bed, isa rin causes siya ng bed sore or risk ng skin integrity nila. Hindi na nakahiga na parate. So, nagkaka-bed sore sila. Hindi na rin sila nakakakilos. Yung therapeutic exercise naman, you have to prevent injury and immobility, restore the function of muscle, the nerve, the bone, and the joint. You have to prevent deformity and stimulate circulation. Build tolerance and endurance. Kadalasan ang mga therapeutic exercise natin sa mga pasyente na ito, i-prevent mo lang siya para ma-injure, lagyan mo siya ng mga side rails para hindi sila makagalaw or lagyan mo ng unan. Tapos para ma-restore yung mga muscles nila, mga nerve, mga bones nila, at saka joint nila, at saka ma-prevent yung deformity, at saka ma-stimulate yung circulation, pwede ka rin mag-back rub o kaya yung itatap mo yung sa likod niya. Or pwede mo rin siyang i-turn to side the patient para kadalasan para mag-circulate yung sa blood sa likod nila. Ay yung mag-circulate yung yung mga muscles sa likod nila. And then you have to build tolerance and endurance. Sometimes may mga pasyente na matigas ang ulo niya. Dapat maging firm ka lang siya. Tapos maging firm ka sa kanila na ganito yung sabihin mo sa kanila, explain mo sa kanila. Kasi kung hindi ka maging sa kanila, tolerant or parati ka na lang, ikaw rin na mahirapan sa bandang huli. Now, ang planning, decide how to change the patient position and whether you can delegate this task to assist personnel or home setting must also consider when planning care for the patient. So, ibig sabihin, once na you have to decide kung ano yung position na dapat sa pasyente mo, whether na kung pwede mong ipagkatiwala ba sa ibang assistant, sa mga caregiver o kaya sa mga bantay. Pero pag hindi, ituro mo rin sa kanila at least para may katulong ka. Pag home setting naman, you have to consider the flat care also. Pwede mong planuhin kung ano ang dapat na position niya kasi pagka nasa house care ka, nakabantay ka rin, parang nasa hospital ka, one patient, isang nurse din siya. Pero pagka nasa sa hospital base ka naman, pwede kang mag-delegate ng positioning ng pasyente. Pero pag sa home, ikaw ang gagawa noon. Or pwede kang patulong sa kasama sa bahay or vice versa. Ang goals and expected outcome in positioning, patient will experience no muscle injury. So dapat walang ma-experience yung pasyente ng musculoskeletal injury. Former level of mobility will be retained within 6 months. So dapat yung mga yung mga katawan nila, yung mga
katulad ng hands, mga feet, na pwede ma-retain pa rin within 6 months. Kasi pag once na ang muscles mo ay hindi mo nagiging na siya stagnant na siya. Yung parang namatay siya na parang umi-straight lang siya na parang nagiging baldado siya na hindi mo na nagagamit, ganun ba. So you have to encourage them also to exercise yung mga hands nila or feet nila para hindi sila ma-retain mo pa rin yung movement ROM. Skin integrity will remain intact while the patient is on bed rest. Dapat yung skin niya naalagaan mo siya kahit na nakahiga lang siya. Hindi siya nagkaka-bed sore. So, ang gagawin mo nga yan, positioning, you have to turn the patient. Patient will not experience injury while ambulating. Oo. Habang naglalakad yung pasyente, hindi siya makakapag-experience ng sakit o kaya sakit. Katulad ng hindi na siya makalakad o kaya bigla na lang siya natutumba, ganon. So, dapat itulungan natin din yung pasyente na while ambulate, anong pangalan nito? Akayin sila o tulungan mo sila na maglakad, ganon. A patient should have full range of motion, exercise actively or passively perform several times a day. Dapat maano mo rin yung pasyente, encourage mo sila may range of motion, exercise daily para it will help them to get it well. How do this goal align with institutional standard? So eto, kadalasan ng ginagawa kahit anong institution, yan ay ginagawa pa rin kahit sa hospital setting. At talagang pinapa-exercise nila yung pasyente o pinapagalaw-galaw yung mga kamay, yung pinapatayo out of bed, ganun, para maglakad-lakad para hindi magkaroon ng complication. At the same time, sa pagkahit din sa hindi sa hospital o kaya sa bahay man, ganun din ang sasabihin ng doktor. Now, learning objective of clinical practice. Describe the proper we have to describe the proper method of transferring the patient between wheelchair to bed also. Andito tayo mamaya. Correct positioning of the patient in following position. Ito yung correct position of the patient, like in supine, prone, Fowler, Sims, assist the patient to sit up on bed. When able to demonstrate complete passive range of motion exercise for the patient, correct transfer a patient from wheelchair to bed, transfer the patient from bed to stretcher. Demonstrate the correct technique to ambulate the patient to break a fall while ambulating. Ay mga object natin. So in positioning, there are 4 objectives of positioning. Positioning provide comfort. It relieves the patient pressure of a bony prominence on the other parts, which decreasing patient risk in developing bed sore. Positioning prevent contractures, deformities, respiratory problems. Kadalasan nito, pagka hindi mo naayos yung position mo na maganda, talagang magkakaroon ng mga deformities na ng pasyente. So you have to prevent this from contractures, deformities, and respiratory problem. Sabi nga, if you position the patient in a right way, hindi siya magkakaroon ng other complication. So by turning to size the patient or encourage them to ambulate, na maglakad-lakad, or tumayo, umupo sila, na-overcome mo siya yung other complication. Positioning improves circulation also. So, pag i-position mo siya, napopromote yung circulation mo kasi kung only one side, nagkakaroon ng numbness na yung yung other parts ng katawan mo. So, the other side also, every 2 hours, you have to train the patient. How can a nurse maintain a patient privacy during the positioning? You have to provide proper draping for the patient. Iano mo rin yung pasyente. Bigyan mo din siya ng tamang mga blankets din. Kung minsan kasi naka-expose lang yung pasyente, nakaga
lang din sila. At least, i-provide mo rin sila ng blanket nila. And then, common position and variation. Dito, meron tayong supine position. Supine position, different position ito, patient lying on her back. Ito yung supine position. Fowl position, supine with head over bed, elevated for 60 to 90 degrees. Semi-fowler position, supine with head on bed, elevated 30 to 60 degrees. Low fowler position, supine with head on What happened? Sandali lang po. Ano na lang natin. Hindi nakatali yung buhok mo. Wala, nakalimutan ko. Ilang hours ang work mo dyan, Jason? 12. 12 hours. Kapag home 7 to care, 7. pag home care, nagpo-provide sila ng uniform? Oo. Sinusuot ko lang to kasi isa tinatamad ako maglaba. Dalawa yung uniform. Sayang na, gagamitin ko. Di ko nagagamit Wala tayong Oo nga. Oo nga eh. Pangbaba ko, green talaga yung natin. Oo, maganda. Ginagamit ko para dagdagsan, para hindi na ako maglalaba araw-araw. Oo. At least meron pala silang uniform din. Tapos yung patient mo, lagi mo kinukuha ng TPR? Sandali lang. Kaya ako kay ma'am. Ang vital sign niya, tuwing 8 p.m., alas 12 ng madaling araw, tapos alas 4 yun ang bilis. Vital sign. Repositioning lang talaga. Buti nga tulog na. Ma'am, sandali lang po ha. Sige lang. Hingi ako ng slides kay ma'am. Ma'am, pa-share. Buti tulog niya yung pasyente ko. Buti malapit lang yung accommodation mo dyan. Actually, mas malayo akong lugar. Nasa Alsila ako. Oo. 4 hours dyan ka ang drive. 4 hours. So, dyan ka na nag-stay in? May sila dito, bahay talaga para sa mga nurses na tulugan lang ba? Tapos kain. May accommodation na staff. Sa yung, mismo nagbabayad, yung home care. Ay, oo. Ay, maganda pala. Paano yung pagkain mo dyan, kuya? Sa'yo? Ha? Sa'yo po yung pagkain. Pag ship ko, nagbibigay sila. Pero di ko gusto yung mga luto. Arabic. Pang-Arabo. Puro na lang manok. Nananawa na ako. Lilipad ka na yan. Kaya nagdadala ako ng sarili kong baon. Hello po, Ma'am Yung. Pengi po ng pa-share po ng slides. Hindi po ako makapag-share ng Ayan na nga yung pagkain ko. Ayan na, kunin mo na. Kain na. Ganda pala pag home care, no?
Hindi ka na magluluto. Kain na. Hindi na naman. Manok na naman. Nainis na. Ano siya? Saluna. Manok na naman. Salawana, salawana. Saluna. Saluna yan, saluna. May carrots, may patata. Tingnan mo naman. Manok na naman. Manok. Pinibala yung Manok. luto. Kakapakpak ka na niyan, lilipad ka na. Hindi ako makaano. Mampashare po ng slides. Kain ka na, kuya. Oo, kain lang. Kain ka na habang ano. Oo, Oo. wala pa eh. Hindi ako Habang tulog pa makapag-share. yung pasyente mo dyan, kumain ka na Oo. muna. Salisi ka na. Oo. Hindi ata ko Mamaya, na hindi ka rin. na makakain. Pag gising na yung pasyente mo. Ma'am Maricar, pa-share naman ng slide. Nakaano. Kain ka muna, kuya. Sanay naman na kami sa ano, pag sumubo ka malaki. Okay lang. Kain ka na dyan. Okay lang. Okay lang. Alas 12 pa naman ako magkaano repositioning. Naku, ma'am. Ma'am yung. Hindi ako makapag-share ng slides. Share content. Only the host daw. Hindi ako nakita ni ma'am. Busy ata si Ma'am Maricar. Hindi ko may share with natin. I-message ko na lang, teacher. Oo. Patulong Message po. ko siya. Nag-message ako kay Ma'am Yung at saka kay Ma'am Maricar eh. Ma'am yung at saka Ma'am Maricar, isa lang po sila, di ba? Hindi Diba? Iba ah. Si Mama Diba? Maricar yung ano yata. Yung... Wala, di mo alam. Si Ma'am Maricar, kilala ko. Hindi ko kasi nakalagay. Kasi si Ma'am Maricar, pinuntahan niya na ako ng isang araw. Only the host kasi nakalagay eh. Can share the slides. Can share. Kain tayo. Sige na, kain ka na, kuya. Sige lang, kain lang. Perahin mo na lang. Ginawa na ako puro manok. Kinaring ko na lang. Hirap. Ma'am. Hirap pa dito. Walang bakala. Parang bakala dyan. Malayo. Tayo. Di dapat talaga may baon ka. Hindi, wala talaga itong bakala. Kasi puro tuba. Pag gusto mo nang bumili ng soft drinks, dapat may baon pala doon. Dapat pala may dala-dala ang grocery dyan. Oo, Wala. nagdadala kami. Hindi ata ma'am. Malinis na. Ay, oo. Miss-call ko na. Wala, baka Hindi nagtitinner. pa eh.
Hanggang umaga ka, Frank? Alas 7. Di may pang morning ka pa. May morning shift. Dalawa kami. Wala. Sorry, ha? Okay lang po yan. Nakalagay kasi only the host can share the meeting. I-message ko na si Mama Rica kasi Minessage ko na rin silang dalawa eh. pinaring ko na nga sila eh. Oo, ako din si baka si Maricar kasi kami sa nagtuturo. Ay. Hello, Ma'am Maricar. Hindi pa nakikita yung message ko. Baka nag-dinner sila. Ma'am, sorry po. Pa-share naman. Pa-share na slides. Pagka ito. Wala pa rin. Ayun! Ayun na! Na-share na? Andyan na po. Saan na ba tayo dito? Akala ko dito matutulog si Girly. Position. So, ito yung different types of Fowler position. Power position. Ang Fowler position, ito yung high Fowler position, which is 90 degrees. Usually, itong kind ng position ay yung mga may cardiac problem or yung mga respiratory problem. Ganito din yung Fowler's semi-Fowler position, which is 60, 40 degrees angle, and 30 degrees angle. And then the common position and variation, ito, for what condition or purposes are these position used? Supine is, ang supine ginagamit after spinal surgery and after administering spinal anesthetic. Ito yung ginagamit yung supine, ito yung flat on bed, ginagamit yan pag may mga spinal surgery o kaya yung once na ginamitan ka ng injection sa likod, anesthesia sa likod mo, spinal anesthesia. Yan yung ang position mo, which is the supine. Fowler's naman or semi-Fowler's position or low Fowler's position, ito ay nag-i-improve ng cardiac output or any respiration or kaya it promotes a urinary and bowel elimination. So, ito yung mga yung position na yan. High elevation of knees above 15 and 15 degrees contracted in elderly and post-operative patient. Often cause of decreased circulation is in the lower extremities. Tapos, ang naman, dorsal, mamaya yung pictures niya. Uulitin ko ulit kung para saan po yan po. Yung dorsal recumbent position, supine, ang definition niya, supine with knees flexed and feet flat on bed used for many procedures and examination. Yung dorsal recumbent position. Yung dorsal lithotomy position,
feet in stirrups and legs spread farther apart and used in pelvic examination. And what is the dorsal lithotomy position? Patient lies on back, legs are separated, thigh are acutely flexed on abdomen and legs on thigh. Buttocks brought to the edge of the bed or table. Ito yung dorsal recumbent na sinasabi. Kadalasan yung linya naka-flex. Usually, ginagamit itong position na ito when there is an examination for the katulad ng pelvic area o kaya yung mga delivery o kaya examination for the rectum. Sa rectal. IE. Oo, nag-IE din, oo. O rectal. Yung ganitong lithotomy position, kadalasan ang ginagamit nito pag nanganganak na yung pasyente. Labor. During labor na siya. Or niraras pa. Oo. Or niraras pa. O kaya yung mga anal, yung mga sa anal surgery katulad ng na yung sa puwet, Almoranas. Almoranas. Oo. Si Alma. Oo. Alma. Si Alma. Common position variation in side-lying lateral. Patient lying on her side, alleviate pressure on bony prominence of the back. Kadalasan ang side-lying position, ginagawa ito pag yung anong pangalan nito? Lilinisan yung mo. Tinapay ito. Yung pressure ulcer. Oo. O pag naglilinis ka, nagkakaroon ka ng dressing, ganon. At the same time, naubos na? In Spanish? Oblique side-lying position, remove pressure from shoulder and hip. Easier for patient. Yung oblique side-lying position, mas madali sa pasyenteng gawin yun kasi yung pressure niya, nare-remove yung pressure from shoulder dito sa shoulder and hip. Same position, variation side-lying, used for rectal examination, insertion for tubes or suppositories. Ito yung ginagawing same position bago ka magkaroon ng operation, di ba binibigyan ka ng suppositories para mag-evacuate ka, malinisin yung bladder. Tawag dyan. Anong pangalan nito? Paglagay pa ng enema. Enema. Ito ang side-lying position. Oo, side-lying position na yung ginagawa. Ayan. Kasi ito nakaka-relieve siya sa pasyente natin. Maganda rin ito na gawin mo, lalo pag mag-bed sore siya. Ito yung sinasabi ko, maglagay ka ng umin. Ito yung same position naman para lagyan siya ng enema o kaya rectal o kaya ito kadalasan ginagawa din ito sa sa clinic o kaya pag nasa hospital na pag ini-enema ka. Ganyan yung position para i-insert yung suppository o kaya yung tube. Now, a common position and variation sa prone naman ito. Patient lying face down. Yung nakadapa. Often used for patient with spinal cord injury. Not generally, but well tolerated. Ito yung prone position. Knee chest position, face